Ayan guys, malapit na. Action update. Nagintay na ni mama. Ayan. At tapusin na talaga to. Pag natapos na, goodbye na ako. Diba? Bro, butik na mahulog. Ayan na. Ah! Ilan na ba yung master sprinkle ko? Kasi si Jandal eh. Ayan, puro na. Puro na ang master sprinkles ko. Guys, if everyone got 1% on right now, we will be on 400 million. Paano mangyayari? Totoo ba yan? 400 million. 20 million people are on the game right now. That's more than Canada. Canada! Ano na lang nangyari? Ay, wala ka na ko eh. Ha? Ano? I'm sending on business tonight. Nalolobat na ako. Ay! I got the... Ay! Oh! Bra, ano lang yan ah. Ay! Giglat yan! Makikiglat! Kung may giglat na mga par. Ay, meron pala ako dito. Nakalimutan ko pala, may Philippines pa ako. Bigagi! My wife was grumpy. I wake her. Ala ka sa putok, gagi. 7 million. Yan, mid stock. 9 million. Ano yung mid stock? Ayan. 8 million. Ayan, mid stock. Ano? Don't worry. At 2 minutes, I will make the stock. Akala ko, winning ba the stock? Wala pala. 2 minutes. Ay, 4 minutes na lang guys. Matatapos na to. Eh, excited ba kayo? Yeah! I'm so excited bro. Mama nga eh. Mama ko naglalaro eh. Diba? Sinabi ko na eh. Kahit yung palang last update yun, June 28. Siguro girl. Diba naglalaro siya? Sinabi ko ba naglalaro siya nag-girl? Siyempre naman. Parang ganito ko sabi kahit siya naglalaro nga siya eh. Wala, may puso light sila. Tama ba? Hindi ko nalbasa. 3 minutes na lang yun. 3 minutes! Dahil tayo ng 6 and ng 59 seconds. Guys, I can't run my admin events because of wind. Uy, master. Bro, master. Yay! Master sprinkle stock, par. Ayan, binili natin yung par. Favorite na stock. Ayoko eh. Pero na favorites to eh. Favorite to. Bili ko pa. Ayan na. Danted, binili ko na ha. Binili ko pala. Magkano na ba? Ay, hindi. Kasi marami ako favorite to eh. Ayan. I'm a nervous guy. I'm getting nervous, guys. Ano nervous guy? Nakalimutan ko pala. I am getting nervous, guys. Sabi ko kasi I'm getting nervous.
I'm nervous, guys. Wala ko nasabi yun, I'm getting nervous pala. I'm getting nervous, guys, daw. Nakalimutan ko eh. Ang ganda ng kalaro ko. Ayan, oh. Grabe yan. May bomb blossom siya. May isa pa siyang bomb blossom. Totoo ba? Peach pa talaga yun. Nasa loob ganito. Blueberry stock naman. Orange tulip. Hindi natin kailangan yan. Get ready. Zubi. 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 Oy! Get ready. Hindi ka naman. Oy, master. Master. Crazy na! Bakit? Sugar apple. Isa yan! Uy, hindi ka na din. Bakit? Gising daw. Gising ka daw. Dapat gising ka daw. Oh, okay. Binili ka na kay mama na. Daming bagong seeds yung mama. Ay! Grabe! Wow! May brain na tayo, guys. Balat natin yung mami. Tag! Pinibod. Tapos rin. Nagulat ako. I'm getting nervous. Nagulat ako. Ah, 15 seconds na. Update. Magkari. Ayan na. 3 minutes. 3 minutes. Thank you all. Start! Ay. Yo! Ayan na. Par. Ayan na. We hope you enjoy and the expectations. Ang ganda! Sa the egg shop. Oh, comment. Lang. Alam ako nga yung dragonfly. Ano ako din yung pet-pets? Ang 7 minutes. Wait. I'm gonna run again. I think. Blah. Thank you! Ayan, okay na guys. Ayan, meron tayong pagkinabat. Mushroom. Dami natin. At may sugar apple tayo dito. Madami natin sugar apple. Ilagay natin dito. May iba pa tayong seeds. Wala na. Paldo, may burning bat na ako. May burning bat. Guys, we are on. Hindi ko na paano ba yan eh. Uy! Magdidip ka na? Sige. Ilib mo na yan. Yun. 10:01 na. Yan. Yay! Tayo natin muna matapos tong admin event. Ayun na. Bigla ko namatay. Ano ilalagay natin na pet? Stegosaurus. Tukan. Ayan, tukan. Pet mutations.
Level 50? May level 50 ba ako na, be? May golden lab ako na level 50. Ay, wala. Hindi ko alam. Walang guys. Si boy. Ayan. Tapos yung update. Wala na. Kailangan kasi ng page. Gusto. Wala akong age na. May age 15 tayo. Pwede lang po ba? Pag nag-age 15. Si Chok. Ayun na, ayun na. Laksan na natin. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Ayan guys, bye. Ayoko na yun. Ayan, bye na.